10 years ng OFW pero wala pa ring ipon hanggang ngayon. Kaya sobrang kawawa naman. Hello guys! This is Christina. Welcome po sa ating channel. So today, gusto kong pag-usapan natin, kagaya ng sinabi ko nung first intro, pag-uusapan natin ngayon about sa mga OFW. Kasi marami ako nakakita ng mga OFW na nag-message sa akin. And also, na-witness ko din na syempre yung nanay ko OFW din siya. So meron din akong mga experiences bilang isang anak na OFW yung aking ina. And gusto kong pag-usapan natin dito ngayon kasi may nag-message sa akin ng mga OFW na nagsasabi nila sa akin na gusto nilang makapag-ipon, pag uwi nila gusto nilang ganito, gusto nilang negosyo, gusto nilang ganito. So today gusto kong i-share sa inyo itong mga dahilan kung bakit yung mga OFW walang ipon. Dahil na-experience din namin yan nung ako ay bata pa. So, pag-uusapan natin yan ngayon. Ito sasabihin ko sa inyo ay based on my experience at based na rin, hindi man ako naging OFW pero yung nanay ko is OFW siya. And nakita ko yung karanasan ni mama nung nag-abroad siya. And syempre, may mga na-witness din ako na mga syempre mga relatives natin na galing abroad din. So, eto yung mga dahilan na yung mga OFW umuwi ditong luhaan at kung hindi man luhaan nung umuwi, pero masaya pag uwi, paglipas sa mga ilang buwan, malungkot na at naghihikaos na sa kahirapan. Kaya yung pag-usapan natin. Start na tayo sa number 1. Number 1, mostly sa mga OFW, hindi marunong mag-ipon. Alam ko na merong sa sarili natin, gusto natin mag-ipon. Alam mo yung parang nasa isip natin palagi na gusto natin makapag-ipon pero hindi natin nagagawa. Kasi nga hindi na din natin alam kung saan magsisimula. And naalala ko, si mama dati, in fairness naman kay mama, meron naman talaga siyang ipon noon, naalala ko. And naalala ko yung bangko niya, is PNB pa yon. And yun, medyo may naalala ko dati na nakakapag-ipon naman si mama noon. Kasi medyo malaki-laki naman yung kinikita niya. Dati na value ng money. Medyo malaki-laki naman yung kinikita niya doon. Kaya nakapag-ipon naman siya, in fairness naman kay mama. Ayun, hindi marunong mag-ipon kasi nga hindi tayo nagsasaliksik o hindi tayo nagre-research kung paano ba talaga yung pag-ipon. Alam natin mag-ipon, pero minsan yung kalaban kasi natin, yung sarili natin, mahirap kontrolin. Lalo na lagi tayo nagpapadala sa Pilipinas, 'di ba? Medyo nauubos talaga yung pera natin, hindi tayo nakakapagtira sa sarili natin na para ipunin, 'di ba? So pangalawa, eto nakita ko din to, sobrang libre. Alam mo, etong panglilibre sa mga OFW, 'di ba? Syempre galing tayo sa ibang bansa. Pag uwi natin dito, actually normal lang talaga 'yun na nanlilibre tayo kasi si mama din dati, ganun din yung ginagawa niya talaga. Talagang walang maiiwan. Lahat mabibigyan or kung saan mapupunta yung mga family member talaga ng mga kapatid niya, ganyan, nakakasama talaga sila pag kumakain sa labas, which is normal talaga yun kasi parang celebration yun na, di ba, celebration na nakauwi siya, ganyan. Ang problema lang kasi dito sa panglilibre, kasi syempre pag OFW, mostly, umuwi dito, wala namang trabaho, di ba? Kasi syempre OFW ka. Pag uwi mo dito, wala ka talagang trabaho. So, yung pera mo, na bit-bit mo galing abroad, yun lang din naman yung gagamitin mo. Minsan nga, pag umuwi dito, nauubos pag libre. Tapos, pag papunta na pabalik, umuutang na ng pera yan. Kasi, para pampamasahe, allowance, nangungutang na ng pera. So, imagine niyo yun. So, ganun yung nagiging routine. Wala na talaga masamang manglibre kasi normal lang yun. Pero minsan, sumusobra tayo, 'di ba? Kasi sa isang buwan, parang happy-go-lucky tayo. Ilang taon nating tinrabaho yung pera. Tapos, parang isang buwan lang inubos natin yung pera natin, 'di ba? Wait lang, guys. So, kahapon guys, hindi ko natapos yung pag-film ko kasi may nagpa-music. Kaya ngayon tatapusin natin. And nandito na tayo, nasa number 3 na tayo.
And ito, maling investment. What I mean sa maling investment, it actually naririnig ko sa mga, naririnig ko ang anak ko. Medyo maingay CR. Etong, okay naman yung investment ng, yung mga jewelries, yung mga mga bahay, yung mga lupa. Kasi dati din, nung nag-abroad si mama, yan din yung unang mga ininvest niya. Yan yung mga pinakauna-unang mga ininvest ni mama. And sobrang, mostly mga talaga yun mga jewelries. Sobrang daming jewelries ni mama dati. And marami siyang na mga ang tawag doon sa mga prenda. Parang pinaano ba? Tawag doon. Basta yung mga lupa na pinapaano sa kanila, hindi pinapabili. Parang ang tawag doon? Sinasanla. Ayun, mga sinasanla. And wala talagang masama doon sa mga investment na yun. But I think, nung na-realize ko na even though sobrang dami ng investment mo ng mga alahas, ng mga anuman, kung wala kang ipon, maubos pa rin yan pagdating ng panahon. Oo, mabibenta mo siya, mabibenta mo siya ng sa pang pawn shop kasi mabilis lang naman yung sa mga pawn shop maibenta doon. Mabilis yung pera, pero syempre yung value nung kwintas or yung mga jewelries hindi na kasing mahal nung binili mo siya, 'di ba? Magiging investment lang for me, yung jewelry mo kung binili mo siya at saka may plano ka talagang ibenta siya na syempre kung ibebenta mo siya mas malaki yung mas malaki yung kita niya doon compared sa kung bibilhin mo siya para lang pagdating ng panahon kung mangangailangan ka, meron kang isasan. Kasi lahat ng mga alahas ni mama, kasi alam niyo guys, kahit gaano pa kadami yung investment ng mga alahas ninyo, ganyan, kung wala kayong, hindi niyo sinecure yung emergency fund ninyo, mababaliwala lahat talaga ng mga binili yung mga kagamitan. Importante na merong emergency fund or meron kayong nakalaan na pera para sa emergency talaga. Kasi yun yung pagkakamali na I think nakita ko kay mama na noon dati na mas parang kinaligtaan niya lang, parang hindi niya sinecure na meron siyang emergency fund talaga sa pagdating ng panahon. Kasi I'm sure talaga meron talagang sakuna or merong sakit na darating, or hindi naman natin pinipray yun, pero alam natin parang positibo talaga ako na meron talagang mangyayari talaga na hindi maganda. Kaya importante na mas maging ready tayo. And yun nga, sa amin ang daming dumating na problema noon na hindi namin inaasahan, kaya naubos lahat yung aming mga napundar ni mama. Kasi nga yun nga, bilang isang OFW, minsan maging wise tayo sa ating pera, kasi mahirap maghanap ng pera sa abroad, diba? Ilang taon kang wala dito sa Pilipinas, kaya better na bago mag-invest, I think for me, bago mag-invest sa mga bagay-bagay na gusto mong pag-invest, paglaanan yung investment, kailangan meron ka muna ipon talaga na emergency fund. Yun talaga yung pinakamahalaga. And itong pang-apat guys, walang negosyo. Kasi bakit ko nasali itong walang negosyo? Kasi ako, naniniwala talaga ako na even naman na hindi ka talaga negosyante. Kasi naiintindihan ko na mayroon talagang mga taong parang sasabihin nila na ay hindi kasi ako negosyante, hindi ako marunong magnegosyo, ganyan. Pero wala na kasing excuse ngayon. Kung hindi ka man marunong magnegosyo, pwede mong i-invest yung pera mo sa sa mga, 'di ba, may mga mutual fund na ngayon, meron na mga ang alam ko pinakamadali sa Pag-ibig, Pag-ibig MP2, malaki yung tubo doon guys. Pwedeng doon yung ilagay yung pera nyo. Within 5 years, pwede mo siyang makuha na may tubo na mas malaki pa sa bangko. And also, sa pagkakaalam ko, pwede siyang i-withdraw kung hindi siya umabot ng 5 years. Ito lang na nakita ko lang to sa Pag-ibig na interview. Pwede siyang i-withdraw
Pero parang kailangan may valid reason talaga na may emergency talaga. So parang may ganon, may mga ganon. Pwede siyang i-withdraw kung talagang kailangan na nung member yung pera. So, yun. Tapos, kasi 'di ba pag umuwi ka galing sa abroad, wala ka naman talagang trabaho na maaanon dito kasi nga OFW ka. So, kung ano yung perang bitbit mo, yun yung panggagastos mo talaga sa pamilya mo. So, mas maganda na nandyan ka sa abroad, mas maganda na imbes na padala ka ng padala sa pamilya mo, mas better na yung pamilya mo turuan mo ng negosyo or bigyan mo sila ng negosyo, 'di ba? Kasi marami namang opportunity ngayon, guys eh. Yun nga, yung iba nga, pinakamabilis na yung mga tindahan, ganyan, mas malaki yung kikitain sa mga tindahan ngayon, lalo na kung nandun kayo sa mga lugar na medyo matao, 'di ba? Maraming mga opportunities ngayon, guys, na hindi mo na kailangang ikaw talaga mismo yung pwede kang kung ano yung alam mo, mga computer shop, pwede kang maglagay na lang doon ng iyong tawag dito at mga attendant na pwedeng magbantay doon, pupunta-puntahan mo na lang, 'di ba? Para hindi ganun ka-hassle kung ayaw mo talagang ma-hassle sa negosyo. Marami ng mga ways. Importante na kung tayo rin, kung ating mga asawa or ating mga nanay dyan na yung ating asawa na sa abroad at saka yung mga tatay dyan na mga asawa na sa abroad, mas better na tumulong din tayo sa asawa natin. Hindi yung lang tayo, diba? Nag-aantay lang tayo na bibigyan tayo ng sustento or ng padala ng ating asawa na nasa ibang bansa. Importante na magtulungan, dapat teamwork pa rin. And yun talaga yung pinaka-importante. Kasi hindi naman forever nandun sa abroad yung asawa ninyo. Kasi yung iba umabot na ng 10 years, 20 years, wala pa rin ipon. Yes, may napundar ng mga bahay, ganyan. Pero wala pa rin ipon. Parang kung meron mang ipon siguro nasa mga 10,000 lang, o 'di ba? Imagine niyo nasa 10 years ka na diyan sa ibang bansa, pero ni 10,000 ni 50,000 hindi mabot yung pera mo ng 50,000, 'di ba? Parang mahirap 'yon. So yun yung mga experiences ko na ayun yung mga nakita kong pagkakamali ni Mama dati. And leave comment down below, guys, kung gusto nyong interviewin ko si Mama about sa mga experiences niya doon kasi si Mama, I think 8 or 9 years siya sa ibang bansa sa Saudi. And leave comment down below kung gusto nyong interviewin ko si Mama, kasi naisip ko rin na gusto ko siya interviewin ko ano yung mga gusto nyong i-share sa inyo, yung mga lessons na nakuha niya nung nag-abroad siya. So, ayun. So, I hope you guys enjoy, and please leave comment down below kung ano yung kung gusto nyo bang si Mama interviewin natin. Isali na dito sa vlog. So, ayun. So, paalam, guys. Salamat sa panonood. Bye!